Sa tiyan mo. Ay, sorry. Hindi ko kaya naka-lipstick para Pwede na. bakit? Di ka pa naligo?
Mama Rangga. Thank you so much. I'll watch your video one in Gallery. Let's see. Doon si Papa, sige na. Sige na. Barin mo na yun. Maligo ka na rin kay Papa. Antayin kita na lumabas. What? NASCAR. Ganyan. NASCAR. Walang space. Hmm?
sa ano? Ang saging ni Bibong. Ang saging ni Bibong. Si Bibong ay nasa bangka. Bangka. Siya. Siya ay may saging. Kinain ni Bibong ang isang saging. Hindi na. Binigyan niya si Aling Maring. Tuwang-tuwa siya sa binigyan ay nasaging. Nino. English mo. Kaso ano, maano ka na kasi sa English mo. Basta eh. Ang Pilipino medyo ano, nahirapan ka sa ano. Basahin. Pilipino. Pag Tagalog. Pag English, nakakaano ka eh. Pick up ka ng ano. Mabilis. Kuha tayo ng storybook. Kasi, basta Tagalog mo sanayin magbasa ng Tagalog. Ang ano? Alam ko na yung ano, Ganap tayo. Pilipino. Hindi ko gaano eh. Ano ka pa sa mga mahabang salita. Bulod. I mean, hindi mo pa siya nabibigkas ng ano, diretso. Ano pala yan? Pansis. Ulitin. Kakantayin pa ako. Amoy anong nilipid. Kasi doon pa sa box. Pa. Cold feet. Cold feet. Indian.
If you're it's because they had cold feet. cold feet. Pag may period, stop ka. To To have have cold feet means that you back out of doing something at the last minute. however, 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 if they turn up on the news, it doesn't mean that they broke their nose on the way. It on the way. Means that It means that they arrive back on the time. Huwag mo ano yun. Oh, nandito ko. Paano ka na sa English eh? Ang pagkakad kasi. Nare-record kita. Mickey Mouse at Mickey Dog. Nare-record kita. Bakit ganyan yung tsura? Wala naman ganun na character na Mickey Mouse eh. So, ano? Ito po Simple na. Magic English. wala naman ganun na character sa Mickey Mouse eh. Gawa lang. Drawing lang kasi. Aladdin. Si Aladdin. Grabe naman yan story. Ano, sabi daw dito, na-break yung nose. Broke their nose. Grabe yan story. Baga ano. Nagkaunas kasi yung ilong. Ang talaga ng Madali, pipigyan kita. Lola, naka-live si Mama. Naka-live si Mama. Ay, binabasa ko yun. Now that you have, asan ba siya? Dito, find the letter on the, sino? Ito. Aladdin's Discoveries. Well, ano rin? Ay, ito. Wait. Hindi ayos yun. Hindi ko makita. In England is England. England is If you are no,
Mas, naririnig, baby. Hindi nga ko sa akin nalalagot din. Ako na. Bakit hindi? Pangit ko. Cold sheet. Significant is England. England is they don't turn up because Hindi masyadong mabilis. Okay, kuya pala. ay kuya to. Ah, ang pangit! Ang pangit ang bata! Yan. Bright alone. She's pulling my leg. Hinila. Hinila yung Ito kasi. Yan kasi siya. Ah, siya to. Sino? Cold. Cold. Louder. In England, if you are waiting someone to and they don't turn up these It's because they have hipad. cold feet. To have cold feet means that you back out of doing something at the last minute. However, if If they turn up on the nose, it doesn't mean that they broke their nose on the way. It means that they arrived bang on the time. Bodybuilding. Hindi bodybuilder dapat. Bodybuilding. Nangangagawa ng katawan. Nagngangawa. Katawan naggagawa. Katawan naggagawa. Bodybuilding. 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 Bodybuilding.
something at the last minute. However, if they turn up on the nose, it doesn't mean that they broke their nose on the way that arrive bang on the time. Guards of statue. One of the tourist Ang attractions laki oh. at Buckingham Yung Palace laki ang ilong. is the guards. Why? Well, it's because they managed to stand completely still for hours on end. You could go up to one and say, move your butt, clap your hands, or tap your feet. Yet, they wouldn't move. So, are the guards or the statue? Laki naman ng ilong. Bakit ganyan? Drawing kasi. Cartoon kasi. To find out what Pluto is thinking, put the red letters in the right order. I have 2 heads, 1 arms, and 1 leg. Now, Hey! the two. Kasama ni Manong mo. Andito. Tiga. Ano yun? Yung nagagabi. Yung sinisigaw dyan, nakikita mo, naririnig mo. Yung sinisigaw. Yan! Nagagalit siya mag-isa lang. Wala siyang kausap. Andito sila. Tintahan ko, gagaling ko. Ang bilis pa naman magsalita. Ano ko tayo na iba? Wait. Pamper, Ang sino? pamper, pamper, pamper. Ang pamper. Pamper.
Pwede ba po? Pwede ba pang pumasok po?
Tiki-tiki. Tiki-tiki. Tiki-tiki guys. Yan. Yan. Danyos, beta. Pwede. Next. Flower horn. Pwede sa flower horn mga keepers pero hindi palagi guys. Minsanan lang. Lalo na kapag yung ito kalaki. Pwede kayo mapakain ng kiti-kiti guys pero minsan lang. Huwag naman palagi. Minsan lang pala. Parang treats na lang sa kanila. Yung mga live food na ganito. Sa tahan niya, pwede. Pwede yan guys. Pero hindi Pwede naman sa palagi. danyos, pwede sa abeta, pwede sa Ang dami yung nakuha ang kiti-kiti. flower horn. So, ganun. Pero minsanan lang. Next mga ka-keepers, punta naman tayo. Meron pang nataya tayo dito guys, live food oh. Nandito siya, 2 effects worm. Back up ko lang yan guys. Kapag naubusan. Next mga ka-keepers, betta fish. Siyempre, pwede. Ito mga betta natin guys. Na naiwalay natin dahil wala tayong tanks. Sa ano lang. Kaya pwede sila kiti-kiti. Hindi lang yung nilagay. Mga plakat. Ano yung nilalagay? Tapos, ng beta, pwede sa flower horn na fry. Yan, fry guys, pwede kayong kahit na palagi yung lagyan, basta fry. Pwede itong mga kiti-kiti mga keepers ng fry ng flower horn. Nakuha natin sa Jensen. Yan, pwede sila guys, kahit nasobran yun. Fry ng flower horn, check. Pwede yung kiti-kiti guys. Yan. Damihan nyo, okay lang. Luubos din nila yung mamaya. Next, tayo guys. Saan ba pwede ang kiti-kiti? Pwede sa female beta. Yung mga female beta natin guys. Oh. Yung mga pang pair natin. Ano ba to? Ito sila, mga double tail tsaka half moon na mascot. Double tail half moon mascot guys. Tapos mamaya water change tayo nito. Kasi medyo dumi na. Ano ba? Yan. Ito mga long fins beta, pwede yung damihan. Long fins sila ng mga super red tsaka orange. Tapos next, crown tail. Ito mas lalo na, grabe ito, malakas ito kumain guys. Pwede sa female beta, danyos, male beta, sa mga fried ng flower horn, pwede guys. At ano pa, next, meron pa tayo guys, marami tayo dito. Yung iba't ibang klaseng isda. Ito, goldfish, pwede rin dyan minsan. Ito, mollies, may mga mollies dyan. Kahit araw-arawin nyo guys, mabilis lumaki yung mga mollies nyo. Yan. Pwede sa mollies. Yung mga mollies natin. Oh. Next naman, dito naman tayo guys. Kung meron kayo alagang ganito, pwede ang kiti-kiti. Yan. Kung meron kayong swordtail, yun, may swordtail tayo dito guys. Mix na siya, swordtail, gapi. Ayan, may gapi tayo dyan. Mix na sila dito guys. Swordtail, gapi. Yan, pag meron kayong swordtail, ngayon ito, malaki ko doon, pwede ang kiti-kiti. Kung meron naman kayong gapi, sigay nito, pwede din. Ayun guys, iba't ibang isda ang nandito guys. So, boost ko lang. Ayun. Ayan guys. Ayan. Pwede mga keepers. So yun lang guys, maraming isda ang pwedeng pain nito. So tandaan lang, yung sinabi ko guys, kung kailan siya pwedeng ipakain at gaano kadalas sa klaseng isda na sinabi ko mga keepers. So yun guys, ito. Marami. Yun lang, maraming salamat. Fish out. So pag-share guys ang ating vlog. And don't forget to subscribe. Bye-bye.
Special talaga siya kasi mga rare type yan ng mga lamok. Galing pa siya ng Singapore. Yan. Hi mga fish keepers! Welcome back sa aking YouTube channel. Mga keepers, sobrang importante ang live food para sa ating mga alagang isda. Mas mabilis silang mangitlog, manganak, mas mabilis silang lumaki, mas maganda yung color nila pag pinapakain natin sila ng mga live food. Gaya ng mosquito larvae, ng BBS, ng mga microworms, ng mga flatworms, etc. Marami pang iba. Isa sa pinakagustong-gustong live food ng mga alaga nating isda is yung mosquito larvae or yung kitikite. Mataas kasi yung total content no, nakaka-enhance sa color nila at nakaka-boost din ng immune system nila. Kaisa pa mga keepers, hindi mo siya kailangang bilhin sa mga pet shop kasi madali lang naman siyang i-torture. Hindi gaya ng mga BBS na kailangan mo siyang bilhin, kailangan mo pa siyang ihat, o kaya yung mga frozen na bloodworms, mga ganyan. So itong mosquito larvae or kitikite, madali lang siyang hanapin sa ating mga bakuran. So sa vlog na to mga keepers, papakita ko sa inyo kung paano ako nagpapakain ng mosquito larvae or kitikite sa mga alagang isda. Kaya mga keepers, tara samahan nyo ako na magpakain ng kitikite sa mga alaga kong isda. Ito yung in-order ko na mga kitikite online. In-order ko to, special talaga siya kasi mga rare type yan ng mga lamok. Galing pa siya ng Singapore. Yan. Kung alam niyo kung bakit rare siya, i-research niyo na lang bakit rare yung lamok na galing sa Singapore. Tignan niyo ang tataba ng mga kitikite na to. At saka mayroong pa-freebie yung seller. Kung makikita niyo, meron pa siyang adult na lamok. O, tignan niyo, yan. O, diba? Freebie yan, binigay niya seller. Para daw pag naubusan ako ng kitikite, may mga anak. Yan. Hindi, joke lang mga keeper. Ano yan, hinuli ko kaninang umaga dito lang sa amin, sa likod ng bahay namin. Galing sa tubig ulan. Tapos, merong mga dahon-dahon. Yun, ganoon ako nagko-culture ng kitikite. Grabe. So, yun nga, keepers, ang vlog natin for today. Sana meron kayo natutunan. At sana kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, please mag-subscribe kayo at mag-like kayo sa video na to. Kaya, yun po mga keepers.
Have a nice day and happy fish keeping. Bye! Hi mga keepers! Welcome back sa aking YouTube channel. So ngayon mga keepers, una sa lahat, gusto ko mag-thank you sa inyong lahat. Kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi mamomonetize itong channel na to. So yeah, good news sa atin yun na monetize din yung channel natin. Sabihin ko na hindi dahil sa sipag ko na mag-upload. Kasi alam niyo naman, hindi ako masipag mag-upload. Kasi meron din naman ako ibang pinagkakakitaan sa Twitch. Gusto ko mag-thank you sa inyo kasi solid yung support na niyo sa akin. Kaya thank you so much mga keepers. So ngayon mga keepers, gusto kong i-share sa inyo yung isang sekreto kung paano nagiging malinaw yung mga tubig ng mga nose ko. Kasi may isang nag-comment, dahil yung nag-comment pero hindi ko lang nagawan ng vlog to. Kung ano daw yung sekreto ko kung bakit ang linaw ng mga tubig ng nose. So ngayon, i-reveal ko sa inyo yung sekreto ko. Yung isang sekreto ko kasi dalawa yung sekreto ko. Ngayon, i-reveal ko sa inyo yung isa lang muna. Tapos yung isang sekreto ko sa next na vlog na lang. Kaya abangan ko yun mga keepers. So ang sekreto ko